Kanina, nagpirito na ako ng kalahating kilo ng wings ng manok. So, ayan. Narito pa ang mga ilang ingredients like garlic, onions, potato, carrots, red bell pepper. Dito marami yan. Curry powder. At syempre, magic sarap sa Pilipinas. At meron ding ground black pepper, pangpalasa. At nilagyan ko na ng patis. Optional, coconut milk powder. Sa akin, nilalagyan ko ng coconut powder. So, let's start to cook. Una, ginawa ko munang pirituhin ang patatas at saka carrots ng ilang minuto lang. Para hindi naman siya, kasi yun ang part ng pagluluto ko na sa Pilipinas kasi madali siyang mapanis. So, ginagawa ko na kasanayan ko lang gawin. Napirituhin muna ang patatas saka carrots. So, ayan. Hanguin na natin. Ito nga pala, medyo hindi ko brown dahil overcook kasi din siya dun sa pagluluto natin. So, ayan, ready na. Sunod na natin ang bell pepper. Niluluto ko rin siya para mas okay na hindi masyadong madurog sa pagluluto mamaya. Ayan. Pag okay na siya, ihanguin lang din. Halo-halo lang tayo mga guys. Then, after nyan, hanguin din natin. At mamaya, ayan na, lagay tayo ng mantika sa pan natin. Unahin natin ang bawang. Magigisa na tayo. Bawang. So, hintayin lang natin mag golden brown. Pamaya-maya. After golden brown, ilalagay na rin natin ang sibuyas. Syempre, hindi mawawala yan. Ang sarap ng amoy. Paggigisa pa lang, nakakatakam na. Ayan nga pala ginagamit ko dito, white onion kasi mas okay sa budget din. Then eto nga, susunod mo na yung chicken. Yan, halu-haluin lang. Halu-haluin mo lang. Ayan. After dyan, takpan muna natin ng ilang minutes para ma-reduce lahat ng mantika ng chicken. And after, nilagyan ko din ng patis para mawalan ng lansa. Kahit di mo lagyan siya ng luya, ay okay na. Marireduce na lahat ng mantika niya. So, yung patis, manunuot sa laman niya. So, less lansa lang din. Then, takpan ulit. After nun, mga ilang minuto, ay ilagay na rin natin lahat sabay-sabay ang mga gulay.
ang carrots nga at saka carrots. Patatas pala, sorry. Bell pepper. Pinaghalo-halo ko na para sabay-sabay na rin sila magluto sa sarili nila. So, ayan, lalagyan ko din ng water. Mga 2 baso. Nilagay ko ng 2 baso para mas maluto ang chicken. Although, naperito na natin pero gusto ko rin kasing mailabas talaga yung tunay niyang lasa. So, pakuluan lang natin mga ilang minuto. Tapos, pagkakulo, lagyan natin ng chicken curry powder. Actually, ano lang yan, half lang yan. Binuhos ko lang lahat kasi yan yung dating natira namin. So, yan. Tansya-tansya lang din. Sa palagay ko, okay na siya dyan sa curry powder na yan. At pakuluan lang din after nun. Ayan. Makikita nyo ng change of color ng chicken curry natin. So, pamaya-maya, pag kumulo na yan, maglalagay din ako ng pangpalapot na cornstarch. Ayan. Lagay na ako ng cornstarch. Pangpalapot siya ng sauce. Then, halu-haluan lang din para maging equal ang pagkahalo natin sa cornstarch. Then, maya-maya pagkakulo niyan, lagyan din natin ng paminta. Taste of asin, lagyan din natin ng konti. Although naglagay na ako ng patis kanina, maglagay din tayo ng konting asin. Magic sarap, syempre, pangpalasa. Actually, konti lang din talaga yung magic sarap kasi malasa na rin yung patis, saka asin. Konti lang din. Then, pagkakulo, okay na tayo. Ready to serve na. Pagkakulo niyan. So, okay na siya, diba? Ang ganda niya ng tingnan. Sarap, yummy. Ay, may nakalimutan pala ako. Ang gata nga pala. Yan ang secret recipe ko sa chicken curry. Hindi nawawala ang gata. So, ayan. Pagkakulo niyan, mga ilang minutes lang. Minuto lang. Depende sa inyo. Then, pag nakita nyo ng okay at okay sa panglasa nyo, ay maya-maya lang, ay okay na to. Ayan na. Sarap. Pakita nyo ng luto na ang gata niya, oh. Ang sarap. So, mamaya, pakita ko sa inyo kung paano mag-serve ako dito. At tikman na natin. Ito na nga, titikman na natin. Oh, sarap. Kakatakam. So, paano ba? Lutuin nyo na din tong recipe ko at i-share nyo na rin sa iba. Ganyan, ang sarap. Yummy.
So, click nyo lang ang